Magandang oras po sa inyong lahat. Welcome or welcome back dito po sa ating channel. At ngayong oras na ito, isang panibagong kwento ng buhay ang ating bibigyang daan. Tara na po at samahan niyo akong himay-himayin ang kwento ng buhay mula kay Clarice. Ako po si Clarice, 27 anyos. Bagong kasal kay Miko. Akala ko'y normal at simpleng buhay may asawa ang tatahakin ko. Pero isang gabi, isang sekreto ang bumungad sa akin. At sa mismong taong hindi ko inakala. Ang binan kong si Papa Ernesto. Bagong lipat lang kami ni Miko sa bahay ng mga magulang niya. Magastos kasi ang renta sa Maynila. Kaya't pinilit niyang dun muna kami tumira habang nag-iipon. Mabait naman si Mama Letty, ang binan kong babae. Pero si Papa Ernesto, may kakaibang titig. Laging parang sinusukat ako mula ulo hanggang paa. Isang gabi, nagising ako sa ihi at dumaan sa may sala. Doon ko nakita si Papa. Nakaupong mag-isa. Nanonood ng video sa laptop. Sa unay, akala ko'y pelikula. Pero nang lumapit ako ng dahan-dahan, muntik akong mapasigaw. Hindi iyon ordinaryong palabas lamang. Mga mag-asawa, nagpapalit ng kapareha, swinging. At ang mas nakakagulat, kilala ko ang mga nasa video. Si Papa Ernesto mismo, kasama ang iba't ibang babae. Napasigaw ako ng mahina. Papa, mabilis niyang isinara ang laptop. Nakita ko ang kaba sa kanyang mukha. Pero imbes na magalit, ngumiti siya ng pilit. Clarice, huwag mong ipagsabi kay Miko. Nakikiusap ako, ang sabi niya. Kinabahan ako, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Hindi ko alam kung paano re-reaksyon. Pa, bakit niyo po ginagawa yun? Tanong ko. Nanginginig ang boses. Lumapit siya, mabigat ang hakbang. Hindi mo maintindihan. Matagal na naming lihim ng mama mo. Swinger kami. Pero walang ibang nakakaalam. Kahit si Miko, ni minsan, di namin pinalata. Ang sagot naman niya. Parang gumuho ang mundo ko. Paano ko ipagtatapat kay Miko na ang mga magulang niya ay may ganitong buhay? Pero bago ako makalis, hinawakan ni Papa ang braso ko. Clarice, sana huwag mong husgahan agad. Alam kong mali sa paningin mo. Pero darating ang araw, maintindihan mo. Ang wika niya. Simula noon, hindi na ako mapakali. Laging sumasagi sa isip ko ang mga ekseneng napanood ko. At si Papa, lalo pang lumalapit sa akin. Laging nagkukwentuhan tungkol sa pagpapalitan. Tungkol sa kalayaan ng pag-ibig. Isang beses, umalis sina Miko at Mama Letty sa bahay dahil may pinuntahang probinsya. Kami lang ni Papa Ernesto ang naiwan. Sa gitna ng hapunan, bigla niyang binitawan ang mga salitang hindi ko malilimutan. Clarice, alam kong bawal, pero nakikita ko sa mga mata mo. Nagtataka ka rin. Ano ba ang pakiramdam ng mundo namin?
Napatigil ako. Kinain ako ng kaba, ng curiosity, ng isang damdaming hindi ko may paliwanag. Totoo, may bahagi ng isip ko na natutukso. Pero asawa ko ni Miko, biyanan ko siya. At doon nagsimula ang lihim na ugnayan na unti-unting sisira sa aming pamilya. Isang gabing malakas ang ulan. Nag-brown out. Wala si Miko, wala rin si Mama Leti. Kami lang ulit nasa bahay. Nakaiga ako sa sofa. Nanginginig sa lamig. Nang biglang umupo si Papa sa aking tabi. Hawak ang kumot. Clarice, hindi mo na kailangang magtago. Ako lang naman ito. Nang haplusin niya ang kamay ko, ramdam ko ang init na matagal ko nang hindi naramdaman mula kay Miko. Busy kasi palagi sa trabaho. At doon ako tuluyang nadala ng tukso. Naging gabi ng kasalanan iyon. Gabi ng pagpaparaya. Gabi ng pagtataksil. Yung pagkakasalang iyon, akala ko'y lihim lang namin ni Papa Ernesto. Pero isang araw, nagulat ako nang lapitan ako ni Mama Leti. Clarice, Anya, malamlam ang mga mata. Alam ko na. Natigilan ako. Parang binagsakan ng mundo. Pero, imbes na magalit, ngumiti si Mama Leti. Hindi mo kailangang mahiya. Alam ko ang lahat. Parte ka na ngayon ng lihim ng pamilya namin. At doon ko napagtanto. Hindi lang pala si Papa Ernesto ang lihim na swinger. Pati si Mama Leti. At ngayon, pilit nila akong hinihila sa madilim nilang mundo. Hindi ako mapakali nang makausap ako ni Mama Leti. Nakatitig lang siya sa akin. Parang wala nang sekreto sa pagitan namin. Clarice, matagal na namin ginagampanan ni Ernesto ang ganitong buhay. Hindi ito para sa lahat. Pero nakita ko sa mga mata mo, pinili ka rin niya. Pero ma, asawa ko si Miko. Hindi ba ito traidor? Nanginginig kong sagot. Ngumiti siya. Anak, hindi mo pa alam ang buong kwento. Hindi lang ako basta pumayag noon. Napasok din ako sa ganito dahil mahal ko ang asawa ko. Nalutunan ko ring yakapin ang kakaibang mundo niya. Para akong naipit. Parang walang makakaintindi sa sitwasyon ko. At ang pinakamasakit, hindi ko alam kung paano haharapin si Miko, ang asawa kong walang kaalam-alam. Simula noon, mas naging mapangahas si Papa Ernesto. Kapag wala si Miko, palihim kaming nagkikita. Laging may lambing, may init, at may kapalit na kasalanan. Pero mas ikinagulat ko. Minsang lumapit sa akin si Mama Leti. Clarice, gusto kong ikaw mismo ang makaintindi. Kaya isang gabi, sasama ka sa amin. Hindi ko alam ang ibig niyang sabihin. Hanggang sa dinala nila ako sa isang bahay na puno ng mga garang tao. May mga asawa. Nagkakasayahan. Doon ko nakita kung ano talaga ang ibig sabihin ng swinger lifestyle. Nakakatakot, nakaka-excite, at nakakalito. Pag uwi namin, hindi ako makatingin kay Miko. Hindi ko kayang ikwento ang mga nakita ko. Pero,
Si Papa Ernesto, laging nandyan. Clarice, darating ang oras, mamili ka. Paninindigan mo ang sekreto o iiwan mo kami? At tuwing hinahawakan niya ang kamay ko, tila nawawala ang lahat ng takot. Hindi ko alam kung pagmamahal ba iyon o tukso lang. Ngunit isang gabi, muntik na kaming mahuli ni Miko. Bigla siyang umuwi ng maaga at naratan akong gising sa sala, pawisan at kinakabahan. Mabuti na lang at mabilis nakatakas si Papa Ernesto mula sa kabilang kwarto. Clarice, hindi magtatagal. Malalaman ni Miko ang lahat. Hindi natin kayang habang buhay itago ito. Ang bulong ni Mama Letty. Bakit hindi na lang itigil? Bakit kailangan akong idamay? Halos maiyak kong tanong. Hinaplos niyang pisngi ko. Kasi anak, naging parte ka na. At si Ernesto, matagal ka nang minamahal. Hindi lang bilang manugang, kundi bilang babae. Parang sumabog ang dibdib ko. Hindi ko alam kung paano tatanggapin ang sinabi niya. Lumipas ang mga linggo. Lalong lumalalim ang lihim kong relasyon sa aking biyanan. Lalo akong natutulak palapit sa kanila. Pero si Miko, nagsimulang magtaka. Clarice, parang may itinatago ka. Iba ka na nitong mga nakaraang buwan. Kinabahan ako. Ramdam kong papalapit na siya sa katotohanan. At kapag nalaman niyang lahat, hindi lang kasal namin ang masisira, pati ang buong pamilya. Simula nang maramdaman ni Miko ang pagbabago ko, naging mapanuri siya. Madalas siyang biglang umuwi ng maaga, o kaya'y magtatanong kung saan ako galing. Clarice, bakit parang laging kasama mo si Papa kapag wala ako? Ang tanong niya. Napayuko lang ako. Hindi ko masabi ang totoo. Kasalanan ko'y parang lubid na kumakapit sa leeg ko. Hindi ko alam kung paano makakawala. Isang gabi, nagkayayaan si Papa Ernesto at Mama Letty na dumalo ulit sa isang gathering. Ayaw ko na, sagot ko. Nanginginig. Ayokong madamay pa. Mahal ko si Miko. Pero, hinawakan ni Papa ang kamay ko. Marahang bumulo. Clarice, hindi mo kayang iwan to. Hindi na basta tukso ang nararamdaman ko. Ikaw na ang hinahanap-hanap ko. At bago pa ako makatanggi, hinalikan niya ako. Isang halik na muling nagpasuko sa aking puso't katawan. Kinabukasan, kinausap ako ni Mama Letty. Anak, kailangan nating magkaintindihan. Hindi ka na namin pakakawalan. Bahagi ka na ng mundo namin. Pero ma, asawa ko si Miko, sagot ko. Kung tunay mong mahal si Miko, huwag mong ipagtapat, huwag mong wasakin ang pamilya niya. Ang wika ni Mama Letty. Ramdam ko, parang ikinulong na nila ako sa isang mundong wala na akong takas. Pero, ang hindi ko inaasahan, biglang bumalik si Miko. At habang nasa sala ako, kasama si Papa, napatayo kami bigla. Pilit na kunwari nag-uusap lang tungkol sa negosyo. Pero
Ramdam kong nagduda siya. Pa, bakit palagi kayong magkasama ni Clarice? Pati mga sekreto niya, alam niyo? Tumawa si Papa Ernesto para pagtakpan. Anak, babae ang pinag-usapan namin. Huwag ka na magtanong. Pero nakita ko ang tingin ni Miko. Hindi na siya kumbinsido. Habang lumilipas ang mga araw, mas naging mapanganib ang sitwasyon. Lihim naming relasyon ni Papa Ernesto ay hindi na lang basta pisikal. Nararamdaman kong unti-unti nahuhulog na ako. Clarice, kung wala lang si Miko, baka ako na ang pinili mong mahalin, ang bulong niya. Natahimik ako. Kasi sa puso ko, may bahagi na ring totoo ang sinabi niya. Hindi ko alam kung sadyang malupit o praktikal lang si Mama Letty. Pero kinausap niya ako. Clarice, huwag kang mag-alala. Hindi ko hayaang masira ang kasal mo. Pero kailangan mong matutunan ang sekreto namin. Kailangang manatiling buhay. Tila ba gusto niyang pumasok ako ng tuluyan sa kanilang lifestyle. Parang pagsasanay na wala ng atrasan. Si Miko, lalong naging mapagduda. Clarice, may nararamdaman akong mali. Hindi ko lang mahuli. Pero kapag nalaman ko, hindi ko kayo patatawarin. Doon ako tuluyang nanginig. Ramdam kong malapit na niyang mabisto ang lahat. Hindi ko alam kung saan ako tatakbo. Hanggang sa isang gabi, nagpasya si Miko na sumunod sa akin. Akala ko'y maingat kami ni Papa Ernesto. Pero maling-mali ako. Doon mismo sa loob ng bahay, nasaksihan niyang lahat. Ang pagtataksil, ang init, at ang kasalanan. Clarice? Papa? Sigaw niya. Galit na galit. Natigilan kami. Walang salitang makapagpapaliwanag sa nakita niya. Tumakbo si Miko palabas ng bahay. Sinubukan kong habulin, pero itinulak niya ako. Wala kang respeto sa kasal natin. Ikaw, Papa, paano mo nagawa to sa akin? Ang sambit ni Miko na talagang galit na galit. Umiyak ako. Lumuhod, nagmamakaawa. Pero si Miko, parang bato na ang puso. Sa akin na mismo nangyari ang lahat ng pinakamasakit na pagtataksil. Wala na kayong karapatan sa akin. Lumipas ang mga araw, iniwan ako ni Miko. Lumayo siya. Hindi na nagbalik. At ako, naiwan kasama ang mga biyanan kong minsang naging takbuhan ko. Ngunit, ngayong wala na si Miko, hindi ko alam kung pag-ibig ba o sumpa ang hinahanap ko kay Papa Ernesto. At sa tuwing nakikita ko si Mama Letty, ramdam kong may ngiti siyang may halong awa at pagtatagumpay. Clarice, wala ka ng takas. Bahagi ka na ng mundo namin. At doon ko naintindihan. Hindi ko na mababawi ang lahat. Ang lihim ng pamilya ay naging lihim ko na rin. At sa piling ng aking biyanan, natutunan kong mahalin ang isang kasalanang hindi na maratabunan ng panahon. Lumipas ang ilang linggo mula nang mahuli kami ni Miko. Hindi siya bumalik.
Nabalitaan ko na lang mula sa kapatid niya na tumira siya sa isang kaibigan at ayaw na muna akong makita. Ako naman, natutulog pa rin sa bahay ng mga Benay. Isang bahay na puno ng alaala ng kasalanan. Araw-araw akong nilalamon ng konsensya. Hindi ko kayang tingnan ang sarili ko sa salamin. Clarice, hindi mo na mababago pa ang nangyari. Bulong ni Papa Ernesto. Pero, maaari kang magpatawad sa sarili mo. Hindi ko alam kung paano. Kasi, ang kapatawaran, hindi lang sa sarili, kundi kay Miko. Isang gabi, kinausap ako ni Mama Letty. Anak, huwag ka nang umasa kay Miko. Hindi ka na niya tatanggapin. Ang meron ka ngayon, kami. Parang gusto kong sumigaw, tumakbo palayo. Pero may kakaibang kapangyarihan si Mama Letty. Parang lagi niyang alam ang kahinaan ko. Minsan, habang nasa palengke ako, bigla kong nakita si Miko. Nakasuot ng simpleng damit. Parang payat at pagod. Clarice, tawag niya. Napatigil ako. Namiss ko siya, pero bago ko pa siya malapitan, umiwas siya ng tingin. Hindi pa ako handa. Hindi pa. Simula noon, parang sinusundan ako ni Miko kapag lumalabas ako. Minsan, ramdam kong nasa paligid siya. Hindi ko alam kung bantay ba siya o gusto lang niyang masiguro kung ayos ako. Pero ramdam ko, naghahanap pa rin siya ng sagot. At dahil salamat ng aming relasyon, mas lumalim ang ugnayan ko kay Papa Ernesto. Minsang mag-isa kami. Mahigpit niya akong niyakap. Clarice, sa piling ko, hindi ka iiwan. Hindi kita pagtatabuyan. Nakaramdam ako ng init na matagal nang wala. Pero kasabay nito, guilt na parang sisira sa pagkatao ko. Hindi lang si Mang Ernesto ang mapangahas. Isang gabi, si Mama Letty mismo ang lumapit sa akin. Anak, hindi ka na manugang sa paningin ko. Para kang isa sa amin. Napatulala ko. Hindi ko alam kung anong klaseng pamilya ang kinasadlakan ko. Isang araw, bigla na lang dumating si Miko sa bahay. Tahimik, seryoso, walang imik. Pa, ma, malamig niyang sabi. Ako naman, halos hindi makagalaw. Ramdam kong babagsak ang mundo sa pagkikita naming iyon. Kumain kami ng sabay-sabay. Walang nagsasalita. Para kaming mga estranghero sa isang bubong. Hanggang sa bigla siyang nagsalita. Clarice, gusto ko ng annulment. Parang tinaga ako sa dibdib. Hindi ako makapagsalita. Miko, huwag. Halos lumuhod ako sa harap niya. Nagkamali ako. Oo, pero mahal pa rin kita. Huwag mong wasakin ang kasal natin. Ang pakiusap ko. Tumingin siya sa akin. Punong-puno ng sakit. Mahal pa rin kita, Clarice. Pero, paano ko natanggapin kung mismong tatay ko ang kaagaw ko? Ang sabi niya. Hindi ko alam kung paano lalaban. Si Papa Ernesto, pilit akong inangkin. Si Mama Letty, parang itinutulak niya ako. At si Miko, pilit akong iniiwasan, pero mahal pa rin ako. Hanggang sa isang gabi, nag-text siya. Gusto pa kitang kausapin. Kung kaya mong itigil lahat, baka kaya pa nating ayusin. Naiyak ako. Ito ang huling pagkakataon ko para makawala. Pero,
Paano kung hindi na ako kayang pakawalan ng mga binan ko? Clarice, kapag iniwan mo kami at bumalik ka kay Miko, ako mismo ang magsasabi ng lahat sa kanya. Ikaw ang masisira, ang bulong ni Mama Letty. Nanlamig ako. Kaya pala, hindi ako makawala dahil hawak nila ako sa leeg. Kinabukasan, kinausap ako ni Miko. Clarice, pumili ka. Ako o sila? Hindi ko alam ang isasagot ko. Umiiyak ako. Nanginginig. Pero sa puso ko, si Miko pa rin ang mahal ko. Nalaman ni Papa Ernesto ang pagpili ko kay Miko. Galit na galit siya. Pagkatapos ng lahat ng ginawa ko para sa'yo, iiwan mo lang kami. Halos sampalin niya ako. Pero pinigilan ni Mama Letty. Ernesto, hayaan mo siya. Kung babalik man siya kay Miko, may sugat na hindi na maghihilom. Ang sambit ni Mama Letty. Nagkita kami ni Miko sa isang park. Doon ko binuhos lahat. Paano ako nadala? Paano nila ako pinili? Paano ako nagkasala? Umiyak siya, pero tahimik. Clarice, ang dami mong sinira, pero kung mahal mo pa ako, bibigyan kita ng huling pagkakataon. Kinabukasan, nag-empake ako. Iniwan ko ang bahay ng mga binan ko. Kahit anong pakiusap ni Papa at banta ni Mama Letty, tumuloy ako. Kung ipapagsigawan niyo man ang ginawa ko, tanggapin ko na lang. Pero hindi ko kayang mabuhay nang wala si Miko, ang sabi ko. Bumalik ako kay Miko. Mahirap, puno ng sugat, at lamat ang relasyon namin. Pero dahan-dahan, muling naghilom ang puso namin. Hindi naging madali, pero pinili naming subukang muli. Samantala, si Papa Ernesto at Mama Letty, unti-unting bumagsak. Na-expose ang ilan sa kanilang gawain. At unti-unting lumayo ang mga kaibigan nila. Naging magkasama pa rin sila. Pero hindi na kasing saya ng dati. Ako at si Miko, muling nagsimula. Hindi kasing dalisay ng dati ang pagmamahalan namin. Pero mas totoo, mas matibay. Dala namin ang sugat ng nakaraan. Pero iyon din ang nagpapaalala sa amin kung gaano kahalaga ang tiwala at katapatan. At si Papa Ernesto, minsan nakikita ko pa rin ang mga titig niya kapag dumadalaw kami. Titig ng taong minsang naging bahagi ng buhay ko. Pero ngayon, ay bahagi na lang ng isang lihim na kasalanang ayaw ko nang balikan. Pagkatapos ng lahat ng gulo, kasalanan at pagtataksil, dumaan ang mahaba at mahirap na panahon ng pagpapatawad. Ako at si Miko dumaan sa maraming pagsubok. Nawala ang tiwala, pero muli naming itinayo sa pamamagitan ng pag-amin ng lahat ng sakit. Walang araw na hindi ko iniiyakan ang mga pagkakamali ko. At walang gabing hindi ako nagdasal na sana'y bumalik ang dati naming pagmamahalan. Hanggang isang araw, niyakap ako ni Miko at bumulong. Clarice, hindi ko makakalimutan ang lahat, pero pipiliin pa rin kitang mahalin kasi ikaw ang asawa ko. Doon ko na lamang may pag-asa pa. Ang tunay na pagmamahal na susubok, hindi lang sa tamis, kundi sa pait
ng pagkakamali. Si Papa Ernesto at Mama Letty ay nakaranas ng matinding karma. Si Papa Ernesto ay nagkasakit at si Mama ang nag-alaga sa kanya. Doon nila napagtanto ng kasayahan at tukso ay panandalian lang. At sa huli, pamilya pa rin ang mahalaga. Sa huling pag-uusap namin, mahina ang bulong ni Papa sa akin. Patawarin mo ako, Clarice. Mali ang lahat. Sana maging masaya ka kay Miko. At tinanggap ko ang paghingi niya ng tawad. Nagkaroon na rin kami ng anak ni Miko. Isang bagong simula, isang bagong buhay. Hindi na namin binalikan ang nakaraan. Bagkus ay ginagawa naming lakas ang mga sugat na iniwan nito. Tuwing umuulan at magkahawak kaming tatlo, ako, si Miko, at ang anak namin. Naalala ko ang lahat ng pinagdaanan namin. At doon ko natutunan ang tukso. Kahit gaano katindi, panandalian lang. Pero ang tunay na pag-ibig kapag pinili araw-araw, kayang magtagal habang buhay. At muli po, ako po si Clarice. At ito ang aking kwento. Ako po si Mark, 32 years old. Isa rin po ako sa mga masugid niyong tagapakinig. At heto, nahikayat din akong ipadala ang kwento ng buhay ko. Nagsimula ang lahat ng ito nung ako'y nanliligaw pa lang sa naging GF ko na si Mayan. Si Mayan ay kakagraduate lang niya noon sa sekundarya. At agad siyang namasukan sa isang karinderya bilang tagahugas ng mga plato. Maganda at mabait itong si Mayan. Kaya naman, agad ko siyang niligawan sa kadahilan ng nabighanin niya ang puso ko. Hindi na ako nahirapan na ligawan siya dahil ako yung hatid sundo niya. Namamasada kasi ako that time. Naging kami nga ni Mayan hanggang sa isang araw na hatid ko siya. Nagkataon nun na nasa bahay ang ina niya. At nakita niyang niyakap at hinalikan ko sa labi ang anak niya. Maganda at maayos na ang halikan na yun. Pero nagulat na lang kami nung biglang magsalita ang ina ni Mayan. Hoy lalaki, kung gusto mong asawayan ang anak ko, pwede ba? Kunin mo sa magandang paraan. At kung gusto nyo, pwede na kayong mag-asawa. Total, mukhang mabait ka naman. Ayaw kong ganyan ang nakikita ko sa inyo. Sige na, kung gusto niya nang magsama, kunin mo na yung mga damit mo. Ikaw lalaki, gusto kong makitang maayos ang buhay ng anak ko. At wag yung ganyan na naghalikan kayo sa gilid mismo ng daan. Ang hindi ko inaasahan na sasabihin ng ina ni Mayan. Ma, bakit ganyan ang sinasabi mo? Ayaw ko pang makipag-asawa, no? Ang sagot ni Mayan. Ha? Ayaw mong makipag-asawa pero ganyan ang ginagawa nyo? Nakikipaghalikan ka dyan? Yan ba ang ayaw pang makipag-asawa? Sarap na nga kayong naghahalikan dyan eh. Bakit? Gusto mo bang matulad ka sa akin? Gusto mo bang maranasan ang mahusgahan? Ang pagtawanan? Gusto mong mabuntis ka din ng at manganak na isang dalaga? Anak, ayaw ko nang muling maulit ang mga nangyari sa akin. Kaya pwede ba? Sumunod ka na lang sa mga sinasabi ko. Alam mo, ayaw kong sumunod ka sa yapak ko. Tingnan mo ngayon. Hindi ko na alam kung nasaan ang magaling mong tatay.
Dahil nung nalaman niyang buntis ako, hayun, biglang naglaho na wala siyang parang bula. Kaya ikaw lalaki, tawagin mo ang mga magulang mo. Pag-uusapan natin ang tungkol sa inyong kasal. Ayokong dihado ang anak ko. Ayokong maulit sa kanyang nangyari sa akin. Gusto ko bukas na bukas, nandito ang mga magulang mo. Ang sambit ng ina ni Mean. Sa mga sinabi ng kanyang ina, kinabahan at natakot ako ng sobra-sobra. Dahil hindi ko inaasahan na ganon ang gagawin niya. Opo, makakaasa kayo. Yan na lang ang tanging naisagot ko. Na talagang mautal-utal na ako. Nung natapos ang aking pag-uusap, agad na akong umuwi. Kinausap ko ang mga magulang ko. At si mama ang unang nakita ko. Kaya naman, agad kong hinanap ang aking ama. Ma, nasaan po si Papa? Gusto sana kayong kausapin. Ang sabi ko. O anak, anong nangyayari sa'yo? Bakit ganyan ang itsura mo? May nabangga ka ba? May nangyari bang hindi maganda? Ang nag-aalalang tanong ni Mama. Ma, ganito kasi yun eh. Hindi ko inaasahan na ganon ang sasabihin ng ina ng GF ko. Paano ba naman kasi? Alam ko na yan, ang boses ng aking ama na kakarating lang niya galing sa bahay ng kumpare niya. Alam mo anak, ganyan din ako nung time na may nangyari sa amin ng mama mo. Natatakot ako noon, sobrang takot. Nakikita ko sa'yo ang reaksyon ko noon. Natiklo ba kayong magkasama sa kwarto ng GF mo? Ang natatawang tanong ni Papa. Pa, hindi naman pa kami pumapasok sa kwarto. Wala pang nangyari sa amin. Pero, yung mama kasi ni Mayan, kung umasta, akala mo natuhog na yung anak niya. Samantalang, naghalikan at nagyakapan lang kami sa gilid ng daan. Hindi naman namin inaasahan na makikita kami ng ina ng GF ko. Kaya yun, ang sabi niya, pag-uusapan daw ninyo ang tungkol sa amin. Ayaw daw niyang madihado ang anak niya. Ang gusto pa nga niya, pupunta daw kayo bukas dun sa bahay nila at pag-uusapan daw ninyo ang tungkol sa kasal. Ang sagot ko naman. Yun lang ba ang gusto niya anak? Naku, walang problema. Dahil naiintindihan namin siya. Babae ang anak niya. Kahit sinong magulang, ganyan din ang magiging reaksyon nila. Huwag ka nang mag-alala. Bukas na bukas, pupunta tayo. At kung ano ang gusto niyang mangyari, yun ang masusunod. Alam mo anak, mas maganda yung mabuting usapan kaysa magkaroon pa ng gulo dyan. At dahil sa sinabi ng aking ama, natuwa ko. Wala na akong isipin pa. Kinabukasan, gaya ng sinabi ng ina ni Mayan, kasama ko na ang mga magulang ko. Nung nakarating na kami sa bahay nila, nakita kong umaliwalas ang mukha ng ina ni Mayan. Sabay sabing, buti naman at kasama mo ng mga magulang mo. Tuloy kayo, pasok. Ang masayang sabi nito. Pumasok na nga kami sa loob ng bahay at naging maayos naman ang pag-uusap. Gaya ng sinabi ng ama ko. Sinunod nga namin ang gusto ng ina ni Mayan. Ang gusto niya kasi, magsama na kami bilang mag-asawa. Dahil natakot daw siyang biglang lumobo ang tiyan ng anak niya. Sobrang advance mag-isip. Gusto ko sanang tumutol nun eh. Kaya lang,
iniisip ko ang sinabi ng aming ama. Kaya yun, hindi na ako tumutol. Dahil ayaw nila ng gulo. Mula nung araw na yon, dun na ako tumira sa bahay nila Mea. Sa unang gabi namin, sobrang disappointed. Di ako naging masaya. Dahil natuklasan kong hindi naman pala perhen ang naging asawa ko. Parang napikot lang ako. Oo, hindi na siya yung babaeng pinapangarap ko. Pangarap ko ba naman kasing babae yung ako yung makauna sa kanya. Pero wala. Huli na nung nalaman ko ito. At dahil sa natuklasan ko, naging malamig na ang pakikitungo ko sa ka-live-in kong si Mian. Hanggang sa natuto na akong uminom. Dahil sa problemang hindi ko kayang sabihin kahit kanino. Mark, napapadalas ng pag-inom mo ah. At madalas ka nang umuuwing wala na sa oras. Bakit ka ba nagkakaganyan? Ang tanong ni Mayan. Mayan, kung ano man ang napapansin mo sa akin ngayon, hayaan mo na. Gusto ko lang maglibang. Sige, matutulog na ako, ang sagot ko. Hoy bastos, nasa loob ka ng bahay namin ha? Kaya pwede ba? Pag kinakausap kita, huwag na huwag mo akong tatalikuran. Matuto kang rumespeto, ang sigaw ni Mayan. Ha? Respeto ba ka mo? Bakit ikaw? Meron ka ba nun? Mayan, tanungin mo muna ang sarili mo bago mo sabihin yan sa akin. Sige, maiiwan na kita. Mag-usap na lang tayo sa mga susunod na araw. At dapat, nakahanda ka sa araw na mag-uusap tayo. Dahil tiyak na hindi mo magugustuhan ang sabihin ko sa iyo. Ang turan ko. Iniwan ko na nga si Mian at nakita kong nakatayo pala ang ina niya sa di kalayuan. Mark, ano to? Bakit ka ba kasi nagkakaganyan? Ang tanong ng ina ni Mian. Ma, hayaan niyong kami na lang ni Mian ang mag-ayos nito. Ayokong madamay kayo. Away naming dalawa to, ang sagot ko. Hahayaan? Hindi naman pwede yun. Nandito kayo sa poder ko. Kaya hindi ko pwedeng hayaan na maging ganyan kayo. Kaya ka ba nagkakaganyan? Dahil sawa ka na sa anak ko? Alam mo, Mark, yung mga ganyan na pag-uugali, pag nakuha ang gusto, ayan, magbabago na lang bigla. Tapos, kapag tinanong, ang daming sinasabi. Kung sawa ka na sa anak ko, kausapin mo na kami ng maayos. Hindi yung ganitong ginagawa mo. Pambabastos ang ginagawa mo, alam mo ba yun? Ang galit na sambit ng ina ni Mayan. Ma, alam kong kakampihan mo ang anak mo. Anak mo yun eh. Mas mabuti na lang pong hayaan nyo na lang kung ano napapansin nyo. Maayos din siguro ang isyong to. Sige po ma, medyo masama po yung pakiramdam ko. Ang sambit ko. Noong mga sandaling yon, hindi ko na nga hinintay ang isasagot ng biyanan ko. Pumasok na ako sa kwarto. Pagpasok ko sa kwarto, sumunod naman si Mian at kinukulit na naman niya ako. Mark, ano na? Tatalikuran mo na lang ba kaming mag-ina? Baka nakakalimutan mong nandito ka sa aming teritoryo ha. Konting respeto at hiya. Kahit wag na sa akin, sa ina ko na lang.
Huwag mong bastusin ang mama ko. Gusto kong malaman ang dahilan kung bakit ka nagkaganyan. May babae ka na ba? Sawa ka na ba sa akin? Ang sigaw ni Mean na siya naman ang naging dahilan para uminit ang ulo ko. Mean, pwede ba? Huwag mo namang sagarin ang pasensya ko. Sinabi ko na sa'yo, di ba? Mag-uusap na lang tayo sa mga susunod na araw. Bakit? Mahirap bang intindihin ang sinabi ko? Ganyan na ba kakitid ang pangunawa mo? Alam kong naiintindihan mo ang sinabi ko. Dahil hindi naman ibang salita yun. Sa pangalawang pagkakataon, nahilingin ko to sa'yo. Sana maintindihan mo na, Mean. Nagigiusap akong hayaan mo muna ako dahil gusto ko nang magpahinga. Gusto kong mag-isip ng maayos. Pwede ba, Mean? Ang turan ko. Gusto mong mag-isip? Bakit? Iniisip mo ba yung babaeng ipinalit mo sa akin? Iniisip mo kung kailan mo ako iiwan? Nakahanap ka na ba ng mas higit sa akin? Ha? Ang galit na sambit nito. Pwede ba, Mean? Huwag kang praning. Alam mo, sana nga may babae na lang ako para iwan na kita. Pero ang masaklap wala eh. Hindi ako gaya ng iniisip mo, Mean. Mga tanong nga kita. Talaga bang wala kang gustong sabihin sa akin? Wala kang aaminin? Ang wika ko. Ewan ko sa'yo. Hindi ko alam kung bakit ka nagkakaganito. At ano naman ang aaminin ko, Abera? Ang supladang sagot naman niya. Sige, kung ayaw mong umamin, ako na ang magsasabi sa'yo. At sana umamin ka. Kung sino nga ba talaga ang unang lalaking nakagalaw sa'yo. Alam mo, hindi ko inaasahan na tira-tira ka na pala ng ibang lalaki. Paano ba naman kasi yung mama mo? Akala mo kung sino umastang berhen pang anak. Yun pala, oh my gosh, wasak na wasak na. Ang pagkakalam mo siguro, hindi ko malalaman ang totoo. Mean, hindi ako bagong panganak. Hindi mo pwedeng ilihim yan sa akin. Dahil sa umpisa pa lang, naramdaman ko na agad na hindi ako yung nakauna sa'yo. Ngayon, Mean, masisisi mo ba ako kung bakit ako ganito? Alam mo bang masakit yan sa akin na bilang isang lalaki? Dahil nagpanggap ka isang berhen. Pamimikot ang ginawa niyong mag-ina. At ang isa pang nakakainis, yung reaksyon ng mama mo. Akala mo naman, isa kang mamahaling plato na dapat ingatan at huwag hayaang masira. Ngayon, nalalaman mo ng dahilan kung bakit ako ganito. Ikaw na sana ang magsabi sa mama mo, ha? Sabihin mo sa kanya ang dahilan kung bakit ako ganito. Para tumigil na siya. Ang galit na sabi ko. Mark, sandali lang naman oh. Huwag naman sanang ganito. Pag-usapan natin to. Total, mahal mo naman ako, di ba? Kaya sige na, patawarin mo na ako. Di bale, yung lalaking nakauna sa akin noon, wala na. May asawa na siya. Hindi ko alam na may asawa na pala yung loko noon eh. Huli na, nung nalaman kong pamilyado na pala. Sa katunayan, hindi alam ni mamang tungkol sa kanya. Sa labas kasi ako nakikipagkita. Hindi pa nakikita ni mama ang lalaking yun dahil ayaw niyang
ipakilala ko siya. Sorry na, ang turan ni Mian. Sorry? Bakit? Sa tingin mo ba, ganun lang kadili ang lahat, Mian? Niloko mo kaming lahat. Nagpanggap kang isa kang babaeng dapat respetuhin. Lalong-lalo na sa akin. Tapos, sorry lang ang kaya mong sabihin ngayon. Mahal na mahal kita. Oo. Pero, alam mo, hindi ko na kayang pilitin ang sarili ko. Tama na. Tuldukan na natin to. Ang wika ko. Masama ang loob ko kay Mian. Kaya, nagpasya akong pumunta muna sa tabing ilog. Ayaw kong makipagtalo pa sa kanya. Ayaw kong mas lalo pang lumala ang sitwasyon. Dahil talagang minahal ko naman siya. Palakad-lakad ako sa tabing ilog. Hanggang umabot na ako ng gabi. Ayaw kong umuwi sa bahay namin. At mas lalong ayaw ko pong bumalik sa bahay nila Mian. Maya-maya pa ay may naramdaman akong kamay na humawak sa aking balikat. Mark, narinig ko ang lahat. Pasensya ka na ha. Hindi ko inaasahan na hindi na pala birhen ang anak ko. Naiintindihan kita. Ramdam ko yung tampo at ganoon na rin yung kirot sa puso mo. Hindi ko naman kayang konsintihin ang ginawa ni Mian. Kaya, kung gusto mong umalis, ikaw ang bahala. Hindi kita pwedeng pigilan dahil karapatan mo yan. Karapatan mong maghanap ng ibang babaeng magpapasaya sa iyo. Hindi kita pwedeng itali sa anak ko. Lalo na at napatunayan mong niloko kanya. Ang sambit ni Binan. Salamat ma. Salamat po dahil naintindihan niyo ako. Kung sinabi lang sana ni Mian ang nakaraan niya, siguro naman matatanggap ko pa siya. Wala eh. Naging kampante siya. Hinayaan niyang ako mismo ang makatuklas noon, ang sagot ko. Sa pag-uusap namin ng biyanan ko, pakiramdam ko, gumana ang loob ko kahit papano. Sabay na nga kaming umuwi noon. At mula nung nag-usap kami, naging maayos na ang samahan namin. Samantalang, itong si Mian lang ang talagang problema namin. Pagkalipas ng 5 buwan, nagpakasal pa rin kami ni Mian. Kahit na gano'n yung nangyari. Ang alam ko noon, magbabago na siya. Pero pakiramdam ko, mas lalo pang lumala yung mga ginagawa niya. Mahilig kasi siyang gumimik. Lumabas ng gabi, nagipagsabayan sa mga kaibigan niyang patapon yung mga buhay. Kinausap na siya ng mama niya, pero hindi pa rin nagbabago. Pinabaliwala niya ang lahat. Hanggang sa ako na yung napuno, kinausap ko na siya ng masinsinan. At ang sabi ko, Mian, kailan ka ba magbabago? Wala ka bang planong ayusin ang buhay mo? Yung mga ginagawa ng mga kaibigan mo, yun din ba ang gusto mo? Alam na alam mong gusto ko nang magkaroon ng anak, Mian. Pero paano nga ba mangyayari yun? Wala ka naman palagi. Sino ba ang magbibigay nun sa akin? Magbago ka na habang hindi pa huli ang lahat. Ang wika ko. Magbabago? No way. Wala sa plano ang pagbabago na sinasabi mo. Para saan? Para ano ang pagbabagong yan? Masaya ako sa ginagawa ko. At sa buhay na meron ako ngayon. Ayoko nang ibahin ang nakasanayan ko. Ikaw, kung gusto mo nang umalis, hindi naman kita pinipigilan eh. Huwag mo lang sanang pakialaman ang buhay na meron ako ngayon.
Mas gugustuhin ko pang ikaw ang mawala kaysa yung mga kaibigan ko. Siya nga pala, may outing kami ha. Huwag mo na akong hintayin. Hindi ko alam kung kailan ang balik namin. Nagkakaintindihan ba tayo, Mark? Ang sambit ni Mia. Pagod na akong intindihin ang ugaling meron siya. Hindi ko alam kung ano ang naging kasalanan ko. Bakit tila ba napaparusahan ako? Unang-una, pinikot niya ako. Ngayon, ganun naman yung ginagawa niya. Para bang nabubuhay siyang wala siyang asawa. Hindi siya responsableng babae. Yung hinihiling kong anak, hindi man lang niya kayang ibigay. Kasi nga naman, mas priority niya yung mga barkada niya kaysa sa akin na asawa niya. Kaya, hinayaan ko na lang sa mga gusto niyang gawin sa buhay niya. Umalis nga siya at kami lang ni Binan ang naiwan sa bahay. Ay, paano yan, Mark? Anong plano mo ngayon? Ang tanong ng aking Binan. Ma, sa ngayon, wala pa eh. Blanco pa kasing isip ko. Hindi ko na nga alam kung anong gagawin ko sa asawa ko. Kung bakit siya nagkakaganon. Wala na siyang masabi sa akin dahil tinanggap ko naman siya. Tinanggap ko siya kahit na niloko niya ako. Ang sagot ko. Alam mo, sinukuan ko na rin ang anak kong yun eh. Sobrang tigas ng ulo. Hindi lang naman ikaw ang nai-stress dun eh. Pati ako. Pero sandali nga, Mark. Bakit nga pala tayo nagpapaka-stress sa kanya? Kung siya nga nag-e-enjoy sa kanyang buhay ngayon. Ayaw naman niyang tulungan yung sarili niyang magbago. Ang sambit ng biran ko. Tumayo si Mama at pumunta sa kusina. Pagbalik niya, meron na siyang bit-bit na alak. At syempre, hindi nawawala yung pulutan. Oh, heto ang sagot sa ating problema. Nag-e-enjoy na yung anak ko sa piling ng mga kaibigan niya. At hindi natin alam, Mark. Baka may lalaking kasama yun. Hindi naman siguro kalabisan kung mag-enjoy naman tayo. Ang masayang wika niya. Nag-inuman nga kami noon. At dito na naalala ni Bianay ang naging buhay niya. Kung bakit nabuo ang anak niyang si Mian. Alam mo, parang nakikita ko ang sarili ko kay Mian. Ganyan na ganyan kasi ako noon eh. Matigas din ang ulo ko. Hanggang nakilala ko ang ama niya. Kaya lang, malas talaga. Dahil ginawa lang niya akong parausan. Ang sakit. Ikakasal na pala yung loko nun. Nakilala ko siya sa bar. Nag-isa lang siyang umiinom nun. Nilapitan ko at nagkasundo kaming lumabas. Patapon na rin kasi ang buhay ko nun eh. Kaya yun, sumama ako sa kanya. Pumunta kami sa isang napagandang hotel. At dito, nangyari ang lahat. Paulit-ulit na ganon yung ginagawa namin. At nung nabuo na itong si Mian, sinabi ko sa kanya. Nung nalaman niyang buntis ako, dito naman niya sinabing ikakasal na pala yung loko. Sobrang sakit. Tinakwil pa ako noon ng mga magulang ko. Dahil sa kahihiyang ginawa ko. Ang ginawa ko noon, naglayas ako. Nagsariling sikap ako. Kahit anong trabaho, pinasok ko. Para sa amin ni Mian. Kaya nga, tinodo ko ang pag-aalaga ko sa kanya. Halos ayokong madapuan ng lamok eh. Sa kagustuhan kong hindi siya mag-ayos sa akin. Pero walang nangyari. Kahit anong gawin ko,
sinunod pa rin niya ang yapak ko. Parang ito na yata ang kapalaran naming mag-ina. Yun bang pagpasapasahan na lang ng mga lalaki? Wala na akong magagawa kung talagang ito na ang kapalaran namin. Okay lang naman, total. Nag-e-enjoy naman kami kahit papano. Ang turan ni Binan. Habang nagsasalita ang binan ko, nakapatong na ang kamay niya sa hita ko. At ramdam kong unti-unti nang lumalapit sa akin. Masaglit lang ang wika ko. Bakit? Saan ka ba pupunta niyan? Huwag ka nang umalis. Uminom tayo at magpakasaya. Ayaw mo bang maranasan ang totoong kaligayahan? Umupo ka lang at hayaan lang natin kung saan tayo aabot. Ang sagot niya. Hindi na nga ako tumayo at hinayaan ko na lang siya. Sa kagustuhan kong makamit ang totoong kaligayahan. Maya-maya pa ay umupo na siya sa sahig. Habang ako naman nakaupo sa sofa. Bakit ka umupo dyan? Ang tanong ko. Lumapit siya sa akin at lumuhod na siya sa aking harapan. Hayaan mo lang ako. Siyempre bilang lalaki, nagustuhan ko ang ginagawa niya. At sa kagustuhan kong maranasan ang kakaibang ligaya, hinayaan ko siya. Nagtiwala kong kayang-kaya niyang ibigay yon dahil marami na siyang karanasan. Pagkalipas na nga ng ilang saglit, heto na ang binan ko. Parang asong ulol na sa aking harapan. Habang nakaluhod at patuloy ang ginagawa niyang pag-urong sulong. Grabe talaga. Halos mabaliw na ako sa ginagawa niya. Hindi ko kasi inaasahan na kayang-kaya niyang gawin yon. Wala sa itsura. Pagkatapos ng lahat, tila ba humupa ang galit sa puso ko. Ewan ko ba? Bakit ganun na lang yung pakiramdam ko? Palibhasa kasi. First time ko yun. As in first time talaga na may lumuhod sa aking harapan. Pareho naman kaming nasiyahan noon. At ilang taon din na nagpakulunod ako sa kakaibang ligaya na si Bianan ang nagbibigay sa akin. Ang buong akala ko noon, mahihintay ko ang pagbabago ni Mean dahil hinayaan ko lang sa mga gusto niya. Ang gusto ko kasi, yun bang kusa na siyang magbago? Yun bang ma-realize niyang mali yung mga ginagawa niya? Yun yung inaasahan ko. Pero wala talaga. Kaya nag-isip na ako ng maayos. Wala kasing mangyayari kung ibabantay ko ang sarili ko sa kanya. Kinausap ko ang binan ko at nagpaalam ako ng maayos. Nagkakaedad na rin ito. Kaya kulang na rin yung ligaya na binibigay niya sa akin. Wala nang dahilan para manatili pa ako sa bahay na yun. Para ano pa? Para patuloy na magkasala? Ayoko naman na malulong sa ganun. At ayokong malaman ni Mayan na kinakalantari ko rin ang kanyang ina. Umalis na ako sa bahay ng binan ko at mas pinili ko na lang ang bumalik sa mga magulang ko. Sa ngayon, binatang binata pa rin ako. Walang labis, walang kulang. Hindi na pala binata dahil hanggang ngayon, may bisa pa rin yung kasal namin ni Mayan. Hindi ko na iniisip ang makipag-asawang muli dahil inaalagaan ko na ngayon yung mga magulang ko. Mabubuhay naman siguro ako kahit walang asawa. Ang mahalaga,
Naranasan ko naman kung paano yung totoong kaligayahan na yung dati kong biyenan ang nagbigay sa akin nun. Pero kung mamarapatin, sana maranasan kong muli. Pero ayoko nang magpatali. Mahirap. Okay lang na tanggapin ko na siguro yung kapalaran ko. Nag-asawa pero hindi pinalad na magkaroon ng anak. At humantong na lang sa hiwalayan. Basta ang mahalaga ngayon, maalagaan ko ng maayos yung mga magulang ko. Dahil nangako ako sa aking sarili na hindi ko sila pababayaan kahit anong mangyari. Dito ko na po winawakasan ang istorya ng buhay ko. Lubos na nagpapasalamat, Mark.